Sa lang mga mo. Vice? Vice? Pinabibigay ni Mr. Tano Binondo isang commercial space na pinapatayo nila. Sige na. Isa lang. Well, send him a thank you note. Mami, Cheers to Manila's next mayor. Next mayor. Mayor ka na sa pagiging konsihalan ng napakahapang panahon pagkatapos naging busy ka pa. Kaya walang pwedeng pumalit sa kapatid mo bilang mayor kundi ikaw yun. Kaya masanay kang tawagin mayora. I'm getting used to it. And I'm so ready for it. Roberto, to what do I owe this visit? Iwan niyo muna kami. Quick, please. And you too. Hindi mo dapat iparehan sa lahat. Bakit mo nangangalaga? It's already been decided a long time ago, Roberto. Pinanakuan ako ng papa that after your third term, ako ang pauupuin ng pamilya bilang mayor. And your days are almost over. Hintayin mo. Kung kaya sasabihin, wala pa siyang official announcement. Sa katuloy Hey! Hey! Wait a minute. Hindi ako nangangampanya. This is just a test print na hindi ko alam kung paano nakarating sa bahay. I know the election rules, and I'm not going to break them. ano ba isa pa? And my dear little brother, Kali. I know how to play dirty. And I know how to play dirty really well. Bye, future ex-mayor. Narinig mo naman yung sinabi ng bata kanina, matatakbo pa rin natin yung Please, pag may kailangan ka, huwag kami hirap sa mga chip natin mahal.
Saving Grace, the untold story. Isang inosente at masayang date at ang babaliktad sa kanilang mundo. Nagpunta si Andrew sa bahay pagkatapos namin mag-dinner at wala ko maalala. Hindi ko alam kung anong ginawa niya, Katie. Arestado ka sa kaso, Ray. Ray, Sinasabi niyo, ang hit British thriller, nasa Pinas na. Ipakikita ko sa lahat ng tao kung sino talaga siya. Si Miss Nielsa, may pinost siya online. Sabi niya may rape raw siya. Buhay ko si Messina mo. Tatawag ko ang pinira ko. Tama ko, panututan yung ginawa ko. Magkakaalaman na kung sino ang tunay na Liar. liar. March 10, 10:15 p.m. Dati ko po, bigla ng imposibleng mangtsak. Hindi kaya ng Blank X, ang Ariel, kaya! Imposibleng mangtsak, tanggal yan ng 10X for free! Tita, asan? Imposible, posible, kaya! May magic ang kamay ni Mami. Pag hinahapos ako sa dibdib ko, magaan ang pagbubo ko. Dito, mas nakakahinga na po ako. At dito, nababawasan po ang sakit ng ulo ko. Hindi ito magic. It's Vicks Vapor. May eucalyptus oil. Ang kalimutan ka na para gumaan ang upot sipon. Ang nandun ang pagpapakawas sa sakit ng katawan at ulo para sa maging pinatulog. Vicks Vapor. I try new Vicks Vapor Extra Strong. Tapos menthol para sa iyong cough and cold symptoms. Ganon, tuyo ang sumulong ng Luis. Sa pinakabago, soft backup fresh and warm. 3 times our polished sheet, kaya kahit awis. All new Surf Backup fresh and blue. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito, kami mga ihirap. Tumanas ka mga ihirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at tumunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado, Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito! Lito! Lito Lapid! Puti, pawis, at amoy araw. Yan ang mga mansyang inuuwi nila. Buti na lang, may bagong Breeze 3 Wash Pack na. Nagtatanggal ng mansya sa unang babad pa lang. Sipis na mansya. New Breeze 3 Wash Pack. Milyon-milyong Pilipino na ang nakatira ng serbisyo at malasakit sa anumang sulok ng bansa, bagyo, sunog, lindol, anong pang mga sakuna. Si Senator Bongo, Mr. Malasakit, bisyo ang more serbisyo. Sa Senado. Straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. New Dove Ceramide Intense Repair with bioprotein care that penetrates hair. Lakas ni Peso Plus, sa brain lakas, bone lakas, at yung hindi lakas, triple lakas ng Birch Street, pili mo. Sa service ng puti, damit na kakawaw, isang puti, sa tuwirisan, damit na kakawaw, isang puti. Instant puti in 2 minutes. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan na kaipuan, itabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagta-office scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasara. Eddie Garcia Lo, bilang hermano ng bawat Bicolano, ang kuya kong party list ay plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. With aging, nagkaka-muscle decay, which can lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink Green Sure Gold with strength from the HMB and YBG. Help build the cycle of strength.
Time. Wafer Time Rich Cream has layers of lush cream between crispy wafers. Each bite sets your mood right. Keep calm and Wafer Time. Padating na si Mama. Malinis na ba lahat? Yung banyo nila mahal! Hay, mapapagod ko pa sa bleach. Ni Dion Thompson dito sa bakbakan na to. The problem is he's the only player sa kupunan ni Coach Yeng Yang who has scored in double digits. So we're going to show a Dion Sakay na! Kasya ba buong pamilya dyan? Bigatin tulitan! Parang surf na kung mas bigatin pa. Mas bigatin, kaya mas mabago. Surf Factor. Your playground, now online. Bet88 has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang play for fun option to try all the games. Ibang swerte to. Bet88.ph. Sarap mag-road trip. Bakit? Sobrang sakit. Flanax na. Flanax deals with the real cause of pain with care. Kaya panatag ako. Sobrang sakit. Panatag sa Flanax from Taisho. 1, 2. Sobrang sakit? Flanax na. Flanax deals with the real cause of pain with care. Panatag kami. Sobrang sakit? Panatag sa Flanax. From Taisho. This is the burger. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. Now that tastes like a good deal. Use code PANDA100 and enjoy 100 pesos off. Sobrang init. Mag-ingat sa dehydration. Non-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. From Taisho. May diarrhea si baby.
Mag-ingat sa dehydration. Ma'am, Vitalite. Vitalite is nose prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vitalite. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. Be passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with Bet 88 Sports. That's it, the kids. Kasugod na si ano, no? Tanto yun, isang bidula, yung ilang advertise na. Kasugod si
Martinez. Mga karakter na to sa mga pelikula sa David. Tandaan marami. Sabi nila, wala ka nang ginawa nung nakaupo sa Senado. Ano ba yan indigan mo? Pinanindigan ni Senator Rito, ano mahihirap? Lumalas kami ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo. Inaksyonan mo. Legal assistant. Kaya natin lahat lumaban. At tumunlan. Sa pilang makatuwid sa Ang Senado, Rito Lapid, number 35, sa Manota. for legal assistance lang nakasamo. Sa pilang katuwid. Packed with 22 grams of protein. Never looked this hot. Don't worry, my secret is washing method brings more cleaning power. Mas ganda ng lansa, new hash fragrance para. Breeze. Sino ba ang totoo sa serbisyo at kwalifikasyong pagservice? Ikaw, Senator Bacolod, ang pagtunay na sumusuko sa illegal land mo. Ikaw, Senator Bato, ang kalaban ng kriminalidad at korupsyon. Ikaw, Senator Bato, ang kailangan ng Pilipino. Misyon ko pangalagaan ang buhay niyo. Gusto ko ligtas kayo. Taga niyo sa mga Yes, sir. Senator. nurture gifted brain at home with four more clinically proven brain nutrients that help support focus, memory, language, and problem solving. Raise a gifted kid only with Chrome. Sa lugar kung saan may kawalan o kakulangan ng oportunidad, trabaho, pagkain, edukasyon, kalusugan. Karamay mo ang number 60, ang Provinciano Party List. Tayo na sumama sa kampanya sa pag-unlad ng ating probinsya. Pinakamasarap din sa rin ng pamilya ang aming
Asa pa man? Pawis at amoy araw. Yan ang mga mansyang inuulan. Buti na lang, may bagong mystery wash pack na. Nagtatagal ng mansya sa unang babad pa lang. Sige sa mansya, New Breeze 3 Wash Pack. Ano nang naka... Tama, ganito. Ha? Tama, nahi ganito. Everyday bumubuhang hat. Lakas na may conditioner. Breeze Vitamin Boost Conditioners has 10 times more vitamins for up to 10 times straighter hair that gets more beautiful every day. Creams now 30% more. Para sa pagpaswag ka ng mga Bicolanong, kaipuhan ay balik ang Bicol Express. Paano kasing tibay, sinikas ng bullet train, bigat sa Japan. Bullet train para sa Bicol. Ang programa ang Bicol Saro. Ang mga taong kaugmahan sa pamilyang Bicolano. Kapwating proyekto ang Bicol Saro para sa pinakamarikas na Bicol Express. Bicol to Quezon in just 1 hour. Bicol to Manila in just 3 hours. Bicol Saro. Ang partners na magtataon ng progreso para sa mga Bicolano. Age can't stop. Iba na yung projects na yun. Playing Bus Bell. ABS-CBN Studios and Star Cinema welcome 2025 with the People's Superstars on their big screen debut. Kim Chiu and Paolo Dino. Hey, said to be happy. My love will make you disappear. Directed by Chad V. Vidales and is worldwide in 2025. Para malalong hula-hula, Zebra Milkshake Formula ka. Laging consistent ang dose, kaya no worries. Most non-prescribed hair sample brand new children. Fast make, no shake, ang galing ng Tempra. Pagdating sa lagnat, mag-no shake formula, Tempra. Lagi consistent ang dose, kaya no worries. Dahil 100% dissolved paracetamol. No shake formula, Tempra. Chikay Vlog. Good evening, sis. Etel TV. Bus Bell. Rakiterang Bisdak. Baby Bear. Boss G. Jeloy. Belly Claverd. Thank you so much. Ang pagiging isang Montenegro. Sigurado ako, sa'yo pagkakatiwala niya mo na lahat. Talaga bang handa ka na? Hindi ko alam ba doon. Hindi ko may iniisip yung bagay na yan. Ang importante sa akin ngayon, ang makilala ang buong pamilya ko. Lalo ko lalo ng tatay ko. Gusto ko makilala ang buong pagkatao ko. Kung sino ka talaga ako. Huwag ka mag-alala, Tanggol. Sigurado akong matatanggap ka nila. Dahil nasa loob mo, ang tapang na isang Montenegro.
May veneers yung ngipon. Puti. Ah, siya ng head sa ano. Ah, hindi. Mayor. Ito siya dali. Efren Reyes. Ay, may kalawas yan, no? Mami, katsura, yo. Dami ng mga bago.